Good day mga paps. Gusto ko lang gawa ng video yung ang mga nakakabit sa motor ko. So umpisa natin. Sniper 150 matte black 2018 model. So sa ngayon may 36,316 na yung tinakbo niya. Matte black po ito, Sniper 150. Yung unang decals niya po Shark, then Venom. Next, ito na po yung kulay niya ngayon, yung Chameleon. Ayan po siya. So dito po yung RCB na handle grip, Puma na quick throttle, tapos itong RCB na brake master lever, tapos ito yung sa may brake lever nya, sa clutch lever, ito po yung sa brake, tapos itong RCB na ultra set, ito yung sa quick sa throttle cable nya, yung isa naman po yung sa clutch, tapos yung orange po nya, ito po orange po ito, tapos itong Earls na brake hose, yung radiator cover, tapos itong brake, yung racing boy nya, yung caliper, ito po extension, tapos yung big disc racing boy po ito, tapos itong mugs nya, yung ASU mugs na version 4, itong front nya 2.5, tapos yung sa rear po 4.0, tapos nakalagay po dito UMA na racing ECU, yung M5, tapos yung spark plug nya, yung Iridium po, yung UMA, tapos itong pipe nya UMA din po, tapos dito hyper clutch ng MBR1, tapos itong pole shifter nya, yung version 6, racing boy din po ito, racing boy na tank fluid, tapos racing boy din po yan, yung shock nya 2.200 mm po, tapos yung RC na swing arm ito, then racing boy na caliper, tapos Earls na brake hose, modified na signal light, yung mini, tapos TST na tail light, yung pang R3. So, ito po yung 0.0 na ASU mags yung version 4. Tapos itong gulong ko Angel Pirelli 120 by 70, tapos yung SSS po na sprocket tsaka kadena, isang set, bali 45 po ito, tapos 13 racing boy, tapos yung gold na stand nya, and medyo madumi na po. Ito po yung ultra set ng racing boy, isa clutch po ito. Tapos nakanatong na flat seat.
Nakatong na flat seat. Tapos racing buoy din po yung battery nito. So shout out Racing Boy, Oma Racing. House music. So, sana mga paps nagustuhan niyo yung video ko. Salamat sa suporta. So shout out kay DJ Ayog sa Tropang Spurs. Maraming salamat yan. Tropang Spurs, Sukat, tsaka Makati branch. Maraming salamat sa inyo lahat. So yun lamang po. Ginawa ko lang tong video para gusto i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga pyesa nakalagay sa motor ko. So maraming salamat po.